Haircut. Haircut. Kuya. Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. Yung pati gano'n. Isususin natin. Ha? Ano na? Hindi nakalimutan ka na. Surprise! Dahil Father's Day ngayon, diba? Father's Day ngayon, bibili tayo ng... Yes! Tignan natin meron. Ayun! Anong gusto niyo? Pili na kayo. Bukos and cream. Ano? Yung ano, para sure-sure tayo naman. Ano? Ito. Magkano ba yun? Yung mas malaki. Ito, alam ko, ano lang ito. Ito, oh. Ito, kuya, oh. Ito. Saan naman nakapit na natin? Check natin mo. Gusto niyo ba to? Kayong gano'n na lang. 1.3 liters. Para hati tayo. Hindi, madami. Ano hatiin natin? Tawagin muna natin si Mami. Bakit? Kung ano gusto mo. Ano gusto niyo to? Sakto lang sa atin. Pili na. Pares na naman yung pwede mo. Kaya na kayo. Treat niyo dati sa inyo. Happy Father's Day. Ayan, tapos yung cone ko pala. Hingin tayo ng cone. Ano ka ng cone macho? Ayan, sa baba. Ayan, oh. Ayan, oh. Isa lang yun. Ano Ang dami. Green Ano gusto mo? Green or red? Ikaw kuya, ano gusto mo? Gusto niya red. Alin? Favorite niya red. Ano gusto niya? Red na red. Ah, sige na. Kasi yung cone type eh. Oo nga. Type. O, get na. Cone shape. Lagyan mo na dito. Ay, ano ba? Gusto ba rin mami to? Ito na lang kay mami, okay lang? Ano, almond? Magnum, oo. Almond? Oo. Almond to? Oo. Hindi ko kinain? Okay lang kay mami? Kasi sa atin to eh. Magkano to, te? Sige kay mami na lang to, ha? Magkano ko lang to? Nacho, let's go! Yan, treat natin sa kanila yan. Okay. Ice cream. Tapos natin. Surprise mo sa mami. Ano sasabihin mo, mami? Happy birthday to you. Happy birthday. Nobody like you. Happy birthday! Happy birthday daw, kuya. Great. I get around despite the loss. I'm over here, gotta get across. Whether you like it or not.